Siguro yung unique sa process ng pagluluto ng mga Kapampangan. We believe na kapag hindi siya minamadali, mas lumalabas yung natural na lasa ng pagkain. Kasi po sa amin, sa experience ko tsaka yung husband ko, pag nagluto ng petit charon, kailangan matyaga ka kasi huwag mong mamadaliin. Kasi mas lumalabas po yung sarap ng niluluto. Ay, important talaga yung pagluluto. Kailangan yung hindi mo minamadali. Kasi kung minamadali mo, minsan yan masisira. Kung minsan nakaka-apekto sa mga tao. In 2020, the Special Committee on Creative Industry and Performing Arts took a step to recognize the gastronomic culture of the Philippines through House Resolution 1802, urging an inquiry and investigation into the state of the Philippine gastronomy and culinary heritage industry that should eventually aid the country's economy through the field of gastronomy and culinary heritage. In order for us to fully champion our local culinary heritage, we should first understand and recognize the state of production of farmers, fisherfolk, chefs, cooks, business owners, and all related stakeholders. Pampanga leads as a good example for culinary mapping. From the most basic units of their families to their respective communities, Kapampangans are able to preserve heritage dishes that uplift the identity of their gastronomy. Local cooks continuously uphold these culinary traditions, but due to the rising number of foreign influences in our culture, some of these heritage dishes are under threat of disappearing. Ako si Raimundo Ocampo, may-ari ng basisang na may higit ng 60 years at nagluluto ng sisig at saka pigtad. Actually, yung pangalan ng basisang, hindi naman sa nanay ko yun eh. Yung ninang niya, nagtitinda ng lugawan noon dito. Pero yung iba, tinatawag na itong Macmundo eh. Kasi yung McDonald ang sikat noon. Parang yun tulad nila, Macmundo. Raimundo kasi ako eh. Oo. Actually, yung nanay kong nag-aral ng cook. Kaya nagluluto siya sa piyesta, sa kasal, gano'n. So, kapag may linuluto yung nanay ko, tinitignan ko paano niya linuluto, paano niya ginagawa. Kasi ako mahilig akong sa pagkain. Pag tinikman ko kasi, alam ko na kung paano gagawin. Kailangan talagang aprobado sa panlasa yung ginagawa ko. Yung pigtad originally talaga sa mother ko. Dalawa lang niluluto ng nanay ko noon. Okoy at saka yung dinuguan. Yung bituka, madalang nagluluto ng... Siguro dito sa Pampanga, dadalawa lang kami. Kasi yung hindi nila alam na kung paano nila ugasan o yung maalis yung amoy. Ito nga medyo puti yung bituka. Hindi ganong marunong. Pakukuluan. Tapos, tatapon yung pinagkuluan. Hihiwain. Pagkatapos, pakukuluan uli. Tapos, tatapon na ulit yung pinagkuluan. Lalagyan ng suka, paminta, toyo. Bawang para malutong adobo. Pag adobo na, so ilalagay na yung dinuguan.
at saka igigisa. Actually, yung tidpad, kasunod din yung tinumis, dinuguan. Ang pagkakaiba lang dito ay yung bituka ang ginagamit namin. Itong sisig na ito dito lang sa Betis, umiiral. Wala sa ibang kanto. Hindi sa amin ang umpisa nito. May concept nito ay yung mga Ribera. Kasi yung iba, naghahanap ng sisig, kaso wala na sila. Kaya inadapt ko yung pagluluto nila ng sisig. Yung sisig ngayon, ang alam ng mga bata, yung ginagamit nila kalamansi. Dry ang hindi tulad ng sisig namin, may sabaw, nakalubog sa suka. Parang sumisisid, kaya yung pangalan, sisig. Yung ulo ng baboy o tenga ng baboy, ipakukuluan lang yun. Pagkatapos kung medyo malambot na, iwain. Tapos, gagawa ka ng sauce, yung suka, sibuyas, siling labuyo. Pagkatapos, lagyan mo ng konting asukal. Kung maasim, okay na. Yung siling matwa, ginagawa pa mo rin ngayon. Pero pa konti-konti na lang. Hindi na tulad noon. Kasi yung matatandang may alam sa siling matwa, yun na lang ang bumibili. Yung mga kabataan ngayon, hindi na alam. At saka yung mga umu-order na lang sa akin, yung kapag mayroon silang gathering, so order na lang sa akin. Noon, nung gumagawa pa ako ng puto at saka dinuguan. Kaso hindi na ako gumagawa ng puto ngayon. Kasi na-stroke ako last year, October. Kaya medyo pa konti-konti na lang yung pagtitinda ko. Pinahinto na nila ako kaso sabi ko sa kanila, hindi maaari. Gusto ko magtinda pa rin. Yung mga abroad kasi tinatanong nila kung buhay pa yung basisang. Kaya gumagawa pa rin ako kasi kung minsan mayroong balikbayan, yun ang hinahanap. Kasi yun ang simbolo ng antiquity namin dito. Kumbaga, antique na yun eh. Hanggang malakas pa ako, pinagpapatuloy ko. Kaya ano yung mga tang? My name is Mercy Manuel Guevara from San Fernando, Pampanga. Nagluluto ng asadong matwa. Nahilig kaming magluto mula pagkabata namin kasi meron kaming tita na cook siya, na-invite sa mga fiesta, sa mga wedding, tapos mga binyag. So, every time na ma-invite siya, sinasama niya kami. So, dahil siguro na-expose kami sa pagluluto niya, parang nahasa na yung hilig namin sa pagluluto. Siyang aming influence kasi magaling talaga siyang magluto ng asadong matwa at menudo. Masarap talaga. Yummy Plate started way back 2018. Yung sister ko, dati kasi nasa UAE na talaga siya. Then, namatay yung auntie namin. Nagturo sa aming mag-cook. So, yung kapatid ko, umuwi siya that time. So, syempre, nag-iisip kami ng mga na pwedeng gawin. So, sabi namin, start muna kami sa food tray. After nung pandemic, maraming nag-decide mag-business ng ganyan, di ba? So, yun, humina. So, yung sister ko, nag-decide siyang bumalik na ng UAE. So, mag-isa na lang ako na nag-Yummy Plate. I'll do it every weekend na lang. Yung sister ko nga lagi niya sinasabi sa akin kasi the whole week pagod ka na. Tapos weekend, instead na magpapahinga ka, nagluluto pa ako. Pero siguro dahil hilig ko, kahit pagod ako, kapag nasa
harap ako ng kalan, nagluluto. Nakakatanggal ng stress, ng pagod. So, nakaka-happy lang. Ako kasi ang ginagawa ko, yung meat na pinipili namin is kasim kasi meron siyang konting taba-taba. Tsaka malambot yung part na yun. Ang ginagawa ko, na-marinate ko muna ng few hours pero it's better kung overnight nang sa calamansi, toyo, salt, tsaka bawang, sibuyas, paminta. After nung na-marinate siya, tinatawag naming sangkut siya. So, papakuluan ko na. Initially, ako ang ginagawa ko, malakas yung kalan ko. Pag nag-boil na siya, medyo hinaan ko na yung kalan. Then, akong ginagawa ko, ina-add ko na kaagad yung bell pepper para ma-incorporate ng maigi sa karne. Kapag makulong-makulo na, I put a little tomato paste para maganda yung color. So, pag malambot na siya, tatanggalin ko dun sa sauce. Ipa-fry siya para gumanda yung color niya. Then, igigisa yung sauce sa bawang sibuyas at tomato sauce. And then, pag nagano na siya, nag-thicken na yung sauce, okay na. Ano naman kasi yung asadong matwa napaka parang versatile niya. Kasi pwede siya pang everyday, pag may okasyon, laging present yung tinatawag nila dodo, menudo, asado. Kenny Mangan! Masarap ang asado ng ating Mars. Ako personally, siguro yung dahil marami din naman na marunong magluto ng asadong matwa. Kaya until now, niluluto nila kasi every time na kinakain nila, parang naaalala nila yung nanay nila, lola. So, meron talaga siyang relevant sa buhay nila. Kaya parang yung attachment ng asadong matwa sa kanila, it's a little personal. Like us, we keep on cooking asadong matwa kasi every time na niluluto namin, parang syempre parang naaalala namin yung memory ng tita namin through her legacy na asadong matwa. Parang kasama namin siya. Yung alaala niya is always there because of the asadong matwa. Ako po si Joanne Castro, 12 years na po kaming gumagawa ng Petit Charon. So, nag-start po yung love ko sa cooking. Nakita ko yung mga 6 or 7 ako. Nagkakat yung mga lola ko dun sa tinatawag nilang papag. So, si lolo ko po nagkakatay ng baboy. Isa po ako dun sa mga bata na mahilig sumama sa matatanda. Nakikita ko kasi yun nga sabi ko, minsan nilalagay nila sa lata yung leftover ng pag nagkatay sila ng baboy. So, yung leftover na balat po, ginagawa nilang Petit Charon. Tapos, aside sa gawin siyang Petit Charon, pinansasahog sa gulay. Actually po, dati kasi sa mga grocery, mahirap pong maghanap ng balat ng baboy. One time, nakita po ako ang dami ng stock. So, ang ginawa ko po, binili namin, niluto namin. Tapos, sinubukan na po namin ibenta. Tapos, naghahanap na po ako supplier. Tapos, yun na po, nakakita na ako hanggang dinire-diretso na po namin. So, sa akin po, yung size niya is bite size. Tapos, pag kinain mo siya, as in malutong, tapos maumami siya.
So, yung una po is i-boil namin ng konti yung baboy. Kung may leftover po kaming mantika from yung dati naming petit charon, yun po yung ilalagay namin or mismong yung balat po ng baboy ilalagay namin, maglalabas po siya ng sariling mantika. Actually, kaya po binoboil para hindi kami mahirapan mag-cut. Then, iluluto namin ito 30 to 1 hour po para maging pabato na tinatawag. After po nun, pwedeng i-drain yung mantika, pwedeng dry, or pwedeng po yung isoak mo siya sa sariling mantika kasi tatagal po yun ng at least 6 months. Then after po nun, hindi pa namin siya pwedeng iluto. A day after or 2 days, mas maganda po yung alsa niya. Kailangan matyaga ka kasi huwag mong mamadaliin. So kukunin ulit po namin yung taba or mantika ng baboy, papakulo namin, then ilalagay na po yung petit chan para maging petit charon. Sa amin po, nilalagyan namin ng konting tubig para yung pagkaluto ng petit charon is luto siya lahat. Kahit yung matatanda, sasabihin nila pag natikman nila yung petit charon namin. Ito yung petit charon natin dati pa. So, ito talaga yung petit charon ng Kapampangan. Kasi po, sa paniniwala ko, kung dire-diretso na ipapractice, ipapamana, never pong makakat yung past natin sa pinanggalingan ng pagluluto natin. Kahit tikman lang po yung pagkain, maalala nila na ito yung authentic na Kapampangan. Ito yung dati pa na niluluto ng mga lola natin. Ganun siya ka-importante kasi naaalala pa rin ng kabataan yung mga old tradition kung paano magluto. Kain na kayo. Nag-aral po ako ng acupuncture sa Manila. So, dahil 4 po yung anak ko, nag-aaral po sila, pang-5 ako. So, ang nangyayari po, bitbit ko yung tinda ko. So, every week papasok ako, may pambayad po ako ng tuition dahil sa petit charon. Kahit na natapos na ako, nag-acupuncture ako, kahit matanda na ako, gusto ko pa rin, yung mag-aral na asin, matawag man na chef. So, parang gusto ko talaga yung nagluluto. Aside dun po, nagiging connection ng pamilya ko, yung mga anak ko, sila yung katulong ko. Talagang masaya ako pag nagluluto ako. Fulfillment ng dreams ko, yung petit charon. We view food as our primary source of nourishment, but beyond that, understanding the context of each dish teaches us that it holds personal connections, stories of cultures, and invaluable importance to our culture and identity. These heritage dishes can be perceived as stories marking a moment in time. Legislative and local efforts are being made to uphold our gastronomy, but as individuals, we also have the capacity to collectively participate in this advocacy through understanding and supporting our local culinary heritage.